Ah, ay, ang init talaga ng panahon. Yung swimming pool, ang dumi-dumi pa. Hindi ba ito nilinisan ng mga tao dito? Parang sarap sanang mag-swimming. Ano kayang magandang gawin ngayon? Ay, boring naman. Ano ba to? Maliligo ako. Wala naman akong kasama. Ano bang... maliligo ako tapos pupunta ako sa... basta. Maliligo na ako. Mahinay pong signal direct on. Kato pong unahan, hinay po. Hiinay na doon lamang ka. Signal ta kay man na magasurut-sat-sat ta. Kay hapit na February 14, watay ka. Nga uzab, ay! Mga polos mo raw. Katong mga kauban ako, Rodel, silang gusto. Saan mo na kong pagka-uzab na. Ako wala si Alvin na apod. Hanir ako magapulupis-lupis ba? Doon na lamang yung makabalag kong duha raon. Mga ba? Nga magbinsan na ko na yun. Musuri po ko sa kakuan raon. Alje, ng Tagalog. Pwede po, Japon. Suruyo na ako naman ta. Kiminga po kahi anay. Basig na ito uyabong 5 ka bo. Kayo ang duha. Kumbati na. Si Alji man na, unsa maning yang gibuhat gahukas man. Kaunsa man siya? Dong-dong be. Uy, Alzi! Bakit ka naghukas? Anong gagawin mo dyan? Maliligo sana ako. Init kasi. Maliligo ng mabaw kasi ng tubig? Magkasya nga yung kalabaw dito. Ako pa kayang ang liit-liit ko? Malaki yung karabaw dito, pero... Mas mabuti, samahan mo na lang ako maligo. Maligo tayo, nang ugaw kayo, na puno ng lapok? Arte naman, parang hindi ka dito lumaki. Tingin ko magkatulyan. Magkatul. Dili na lang siguro ko maligo. Sa palagay ko magkatulyan. Ano ba kulor ng tubig na yan? Puno ng abog. Ito nga lang. Hindi na lang ako tutuloy sa pagligo. Saan ka ba papunta, Binse? Nagsusuroy lang ako kasi hinay na signal dito sa amo nga dapit. Nagpapasignal ako. Mas mabuti pa adto natin si Alvin. Ug anong gibuhat niya karon ba? Para malinaw tayo. Nainom duman ba yung naglaro tayo ng ball? Si Alvin, parang kakulay na ng puno. Hindi makita talaga si Alvin. Grabe. Tao na yun. Mga ahon naman ko bayad na akong muto. Yun naman. Gama ko yung kabangan. Sigatos. Tag 100, tag Jace. Kahit taga-gasolina. Hasol kahit ng Tagalog kay di magkasabot. Halos magsumbagay naman ining ako. Sinabot na. Na? Diyan, nahanap po yung Tagalog hari ako. Batay, hini mo di pa dalo di ba bumi kasnabot na Mulit kay namang luway po ini kay matay. Magaduma basig matigbas na ako na yung sundang tala na. Baka po ini. Si Alvin oh! Hoy Alvin, sandali lang. May sasabihin ako sa'yo. Dali bitaw ko. Hey, galing kay kunino kay basig mag-aaway na puta, basig matigbas na ako na sundang. Kapit ka. Alvin, please naman, huwag ka namang maghiganti sa akin. Ano ba yan? Parang di naman tayo magkaibigan. Ginoo ko! Daan palagi ko! Mag-aaway na puta na Nakapilo na ka na ako! Kaya inom ko na mong higante, kagamay na ako! Dati po naman!
Dalita, makapilo kayo, makatinibasin ng tanay, makatalalo. Albi naman, nagkasayop ka sa pagsabot. Hindi yung higante na malaking tao. Ang ibi niyang nagipasabot kay yung higante na ayaw pagpanimalaos. Yung, basta. Hindi yun. Oo, tama siya, Alvin. Ikaw kasi kung ano-anong sinasabi mo. Hindi mo naman alam kung anong sinasabi ko. Inuo ko, unsa may gatama? Unsa gatama? Akong nawong gatama, pero akong lawas wala. Gawin sa ng pagtanaw na kao. Nanaot ng pagtanaw na kao. Yati ka, yate. Yati ka, yate. Nang, tinibasin nung natin inir mo. Marintat ka na kayo ng tawag. Tayo. Kabulong galik kay tanila rumulay sa mo. Makaputi alam ka panigbason, ma. Kayo, ma. Goal. Run. Ano ba? Bang bells. Ako kay galing kay kuno kay basig mag-aawa na puta. Basig-basig basta mo. Bawon to na mga istorya. Action. Alvin. Alvin. 1, 2, 3, go. Alvin. Oh. Ay, practice ah. Le, Practice ah. Kuzik. Action. kudsik. Yan. Yan. Eh, Kana ba? Ati kuyawan. Kana? Action. Alvin, please naman, huwag ka namang maghiganti sa akin. Ano ba yan? Magkaibigan tayo. Sipyat ka na. Sipyat ka. Uy, nanubal. Pahag na. May budlaya. Nasulat king trip to. Ano kayo muna? Gay. Action. What's up mga kamarad? So karon mag-shoutout ta diri sa YouTube. So shoutout Shota Vine Sama Benita Fonseca Mang Tigbi Tabines Misha Pantangan. Shoutout Dulce Tahel Liparto. Yo, shoutout. Shoutout di ay Secure Cowboys Michael Kutad og Re Umandam. Yo, Shoutout si mga kauban. Ipsay sa kaya mga mga kauban. kauban. Shout out. Og shoutout ko tunan silang kumantong. Sa pista nila ugma. Shoutout ko sa akong lolo nga palahubog magpalibre na siya kanang kwan. Fighter. Wala po. Sige nga lang to. Arturo Bindong. Shoutout. 50 mil ako ah. 50 mil ako ah. Transaction ko. Ayaw mo pa na lang hindi matulog kong lansang. Shoutout ko sa kanang pista dito sa kumantong. Sa mga rin yung tanan guys, salamat sa suporta. Huwag kayo kalimut sa pag-subscribe din sa YouTube channel na mo. Na mo yung TikTok account. Follow mo dito. Shoutout po kong Lisame. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out. Kauban si Guy Vlad.